Sumentro sa mensaheng ito ang selebrasyon ng 67th Canonical Coronation ng Virgen de los Remedios noong Biyernes, September 8. Libo-libong deboto ang sumama sa prosesyon mula sa Metropolitan Cathedral. Hanggang sa Santa Misa sa Capitol Grounds, na pinangunahan ni Archbishop Florentino Lavarias. Ayon sa simbahan, napapanahon ang mensahe ng koronasyon dahil gaya ng pagsalba ng Birhen sa tulong ng krusada noon, maaaring paghugutan ng pag-asa ang malalim na pananampalataya ng mga Kapampangan para malagpasan ang anumang sakuna o kalamidad sa probinsya. Dumalo rin sa misa ang mga local officials gaya nila Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, provincial board members, mayors, department heads ng Kapitolyo at iba pang kawani ng gobyerno. Present din sa okasyon ang ilang deboto mula sa iba't ibang bayan sa probinsya. May mga nagdasal para sa kapwa. Panalangin na lang para sa mga nabagyuhan, panalangin sa mga taong may sakit, siguro yung mga taong may humingi pa, tinutulungan silang manalangin. Kasi may inspire ka pa lalong maging mas matibay yung faith mo sa ating Birhen. Marami ring debotong nagbalik pagkatapos ng ilang taong hindi pagdalo dahil sa pandemya. Ngayon, mabuti dito ginawa yung Mama Mary ngayon. Kasi dati hindi ako makakatagon sa kanya dahil minsan malayo. Pero ngayon, awa ng Diyos, nakalabas na ako. Blessing po yung ganyan. Maayos naman po, well organized. Ayon sa kasaysayan, nagsimula ang debosyon ng mga Kapampangan kay Virgen de los Remedios sa isang krusada na pinangunahan ng unang obispo ng lungsod ng San Fernando na si Bishop Cesar Guerrero. First Archbishop ng Pampanga or first Bishop ng Pampanga ay si Cesar Guerrero. At nakita niya sa Pampanga, according to history, na napakatalamak ng communism, yung mga HMB, mga hooks, mga insurgents. At napansin din niya na ang daming mayayaman sa Pampanga pero ang dami ring mahihirap. Parang ang often quoted sa kanya ay Deng Kapampangan, masalpantaya, mapangadila, dapat may mutla. They're religious but they're uncharitable. So he introduced the devotion to Virgen de los Remedios. He chose Virgen de los Remedios because that was his patron saint back in Malate, his hometown. And so he introduced that in 1952. And by 1956, nakoronahan siya ng representative ng Santo Papa from the Vatican. Kaya ang kine-commemorate natin, hindi lang ang birthday ni Virgin Mary, kundi ang anniversary ng coronation na yon na nangyari noong 1956. Naging maayos at payapa naman sa pangkalahatan ng okasyon sa tulong ng provincial government, katuwang ang Archdiocese ng San Fernando CDRRMO at iba't ibang government agencies. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.